senior high or junior high po natin. Pero don't worry po. Madali naman po tayo makakahabol in case na medyo hindi po natin medyo magets sa una po. Okay? So, nasa window. And then, full screen po muna pala. Okay po, so kung medyo mawawala-wala po yung aking internet, chat nyo na lang po agad dito sa in-call messages natin para matrack ko din po gawa ng aking laptop po kasi nakakonect sa Wi-Fi sa school bago sa phone ko po ay nakadata ko. Okay, so chat nyo lang kung medyo nawawala po ng audio or yung aking screen share po. Okay, so this would be our first topic po after na midterms natin, which is yung ating matrices na po natin na in a matrix po natin is a rectangular array of numbers po. A matrix with m rows and n columns po. Meron tayo. Okay, yun po tatandaan natin. M rows daw po, m yung ating number of rows and then n would be the number of columns po natin. Okay? Na dito po, ito pong naka-horizontal natin, this would be our rows. So this would be your row 1. This would be your row 2 po natin. And then, yung mga vertical naman po natin mga line, this would be our columns. Ito po yung column 1 natin. And then would be our column 2 po. Okay? And then, columns are called an M times N matrix po natin. So dito po sa naging given natin, M times N matrix po natin, we had 2 rows. So 2 times 2 yung ating N nga natin, which is the number of columns. So times 2. So meaning to say, ang tawag po natin dito sa matrix na to is a 2 by 2 matrix po. Okay? The plural of matrix is matrices. And then the matrix with the same number of rows and columns. So same number daw po na row, same number of columns with another matrix na 2 by 2 din. Hindi pala. Same number of rows with as columns is called a square matrix. Okay? So meaning to say, this particular matrix po na nandito sa atin is a square matrix itself dahil equal po yung number natin ng row, equal po yung number natin sa column po niya. Okay? And then, two matrices are equal if they had the same number of rows. Yun po. Paano po natin pwedeng i-evaluate na equal po yung ating matrix? Kapag equal daw po sila ng number of rows, pag equal daw po sila ng number of columns, and they had the same number, the same values po in every entry, in every position po natin. Okay, so meaning to say, if I made another matrix here na ang value po niya is 1, 4, 3, and 6, and then I would name this matrix B. Ito pong nasa taas natin is matrix A. So meaning to say, saka lang po natin pwedeng sabihin po siya na A is equal to B po. Pag equal nga daw po yung number of rows niya, equal yung number of columns niya, and then equal po yung mga values na nakalagay po sa kanyang mga elements. Okay? Elements po ang tawag natin dito. Okay? And then the matrix is a 2-2 matrix. Boldface uppercase letters po ang gagamitin natin to represent matrices. Okay? Yung mga capital letters po natin, meaning to say that is for naming our matrix. Okay, so paano naman po natin papangalanan yung ating mga elements? So ano pong position? Ano po yung pinaka-address ng per element natin? So dito po, makikita natin, let M, let N,
let n po be positive integers and let matrix A be like this po. So meaning to say, ang pagpapangalan po natin dito ng mga elements natin is a letter na ipapangalan natin sa kanila kung A, B, C man yan, basta small case letter po. And then, yung number po sa baba niya is yung kanyang row and then yung kanyang column. M being row, teka, nadulo na, din sa baba, row, N would be column. Okay? So, A, M, N po. Kaya makikita niyo dito, A11, siya po ay nasa first row, siya po ay nasa first column. Okay? Yung A12 po natin, siya po ay nasa first row, siya po ay nasa second column. Up to until value po ng N, which is kung ano pa pong column ang maabot po niya. Okay? At the same thing, doon sa pababa naman, ito pong A21 natin, that is your second row na pala. So meaning to say, number 2 na po ilalagay natin sa value ng M. And then 1, dahil po siya ay nasa first column pa rin. Up until makaabot siya sa value na A, M1 po natin. Which is kung ano man pong row ang maabot natin, but tayo po ay nag-stay pa rin sa first column niya. Okay? So meaning to say, going back dito sa matrix na to, ito pong ating address ng 1 ay yan na ating A11 dahil siya po ay nasa first row, siya po ay nasa first column. Eh how about yung A22 naman natin? So paano po natin makikita yung A22 natin? So, i-check po natin what is the second column, second row. So 1 and 2, nandito tayo sa 4. And second row, yung 4 po ay nasa first column. Number 6 po, yung nasa second column. So 2, 2, yung value po na 6 ang ating A22 po. Okay? Yun po ang tatandaan natin. M times N po lagi. Okay? And then the ith row of A is a 1 by N matrix na meron din pala pong possibility na magkaroon po tayo ng mga matrix na single row lang. So let's say A11, A12, up until A1N po natin. Okay? Meron din pala pong ganyang mga cases po na hanggang isang row lang po naaabot niya pero multiple columns. Meron din po another way around na mga cases po na single column po siya pero madami po siyang rows po. This would be A12 dahil second row na nga. Ay hindi pala. This is A21. Sorry. This is A21. A21 up until AM1 po. Okay? So, ganun lang po natin ma-identify which are the address of each element po na meron tayo sa mga matrix po natin. Okay? Tatanda lang po natin M, N. M row, N column. Row ay yung horizontal, column ay yung vertical po natin. Okay? So, dako po tayo sa first operation natin, which is yung addition and subtraction po natin. Na madali lang naman po natin matatandaan nito. Hindi na po natin kailangan basahin po itong buong description niya. Pero, the gist of it is meron lang po tayong rule na kailangang sundin. Kailangan po na sila ay equal po yung number of rows niya. Equal daw po dapat ang number of rows and
columns po before we could proceed with adding and subtracting po ng ating mga matrix. Kapag ka po magkaiba, maalin lang po doon sa dalawa or both yung number of rows on column niya. So meaning to say, we could apply yung ating basic operation ng addition and subtraction. Yun po, tatandaan natin, kailangan po sila ay equal size. Sila po ay pwede po na yung mag-proceed sa add and subtract po. Okay? And then madali lang po yung pag-add natin. Since pareho po sila na magka-size po, so doon lang po natin pwede silang pag-add and subtract. So ang pag-add po natin is A11 sa A11. Okay, so meaning to say, 3 plus 4 is 7 po. A11 plus A11 po ng matrix A, A11 ng matrix A, plus A11 na matrix B would result to the A11 po ng matrix C natin, which is yung ating magiging output. Okay, so 3 plus 4 is 7, and then 8 plus 0 is 8. Okay, 4 plus 1 is 5, and then 6 plus negative 9 is negative 3 po. Okay? So, ganun lang po ang addition natin and subtraction. Straightforward lang po na tapatan, pag-aadin po natin or pagmaminusin, makukuha po natin yung sagot po nating matrix. Okay? And then itatandaan niya po dito kung ano po yung naging size ng ating pinag-add at pinag-subtract. Let's say for this one, 2 by 2 po yung ating givens. 2 by 2 din po yung magiging output natin. Okay? Nakadepende po sa mga operators natin kung ano po yung magiging resulting matrix natin po. Okay? So, malinaw naman sa atin lahat. Makikita nga kung malinaw. If may question, makikiraise ng hand po. Ilan lang po medyo nalinawan po sa ating additional subtraction na matrix. Sadya kung medyo ibalan boss ko ng sa malay, parang ako sa Manlasa. Okay? So kung medyo gets na po natin, try po natin sagutan itong pagsabayin na pala natin. Nasaan yung sabay? Ito. Try po natin sagutan itong 5. Ito po. Bunutin ko lang to sige, coffeehan nyo nga muna aring Yan. Yan po. So makikisagot muna po nitong 5. Ito po. Okay? For our assessment. So bigyan ko kayo siguro na ample time to answer this one. And then later on, sagutan po natin siya on the class po. Okay? So try to answer this one po. Okay po. So try po natin sagutan po. So balik tayo sa ating paint. Okay po. So, base nga po doon sa ating naging description kanina na maa-apply lang daw po natin ang addition at subtraction kapag ka po sila daw po ay same size daw po. Okay? So, meaning to say, kita naman po natin that they are both 3 by 3 po. 3 rows and then 3 columns natin. Okay? So, this is 3 by 3 and this is also 3 by 3. So, meaning to say, ang magiging sagot po natin is also 3 by 3 din po. Okay? So, A11 sa A11, 3 plus 3 is 4. 2 plus 1 is 3. 3 plus negative 1 is 2. Dako tayo sa second row natin, second column natin. So, 0 plus 4 is 4.
2 plus negative 3 is negative 1. 4 plus 1 is 5 po. Okay, so correct me if I'm wrong lang po ha, pagka may mali akong nalagay dito. Okay, and then negative 1 plus negative 1 is negative 2. Negative 3 plus 0 is still negative 3. And then 0 plus 2 is 2 po. Okay, this would be your answer po for number 1 po natin. Okay, and then the next po, this is a 2 by 3 po natin. Why? There are 2 rows, 1 and 2. There are 3 columns. There's 1, 2, and 3 po natin. Okay, 2 by 3 and another 2 by 3 po. Okay, so meaning to say, 2 by 3 din po yung magiging sagot natin. So pag minus natin, so yung subtraction po hinahanap natin. Okay, so 1 minus 1 is 0. 2 minus 4 is negative 2. 1 minus 2 is negative 1. 2 minus 5 is negative 3. 1 minus 3 is negative 2. And then 2 minus 6 is negative 4 po. Okay, this would be your answer for number 2 naman po natin. Okay? So next po, dako naman po tayo dito. Nag-zoom out ko lang. Yan. Na, there are both 3 by 3s po. Na kailangan po natin ma-solve itong magiging matrix natin. Sinubtract po. Okay? X plus y minus 2x is equal to negative x plus y po. Okay? Dahil kita nyo pagka 2 x plus y minus 2x. So, 2x minus x is y minus x po. Pwede naman baliktad. Maalin naman po. Basta makita po natin na correct po yung naging sagot natin. Maalin man po yan kung y minus x or negative x plus y po natin. Okay? Sunod po. 3x minus negative 3. So wala po tayong simplify diyan. So straight up, sulat na po natin 3x plus 3 po dahil minus and negative sign. So magiging positive po. Okay, next po. Negative 3x minus y. So ganun din. So negative 3x minus y po natin. Okay, sunod po. Doon naman po tayo sa second column. Y, negative y minus y is equal to negative 2y po natin. Okay? Negative 9 minus 12 is equal to negative 21 po. Okay? 4 minus x. So wala tayong masisimplify diyan. So sulat na lang natin ang 4 minus x po itself po. Okay? Dako tayo sa third column natin. X minus 3x is negative 2x po. Next po, negative 2 minus negative 5 is positive 3 po. Dahil magiging positive yung 5 since negative sign minus po. Okay? And then the last po is 4y minus x minus 2 plus 3y. So sulat natin, 4y minus x minus 2 plus 3y. Distribute natin negative sign doon sa kabila. So magkakaroon tayo ng 4y minus x minus 2 minus 3y po natin. Okay? So 4y minus 3y is y minus x minus 2 po. That would be your answer po for number 3 po. Okay? Pareho naman tayo nakuha doon sa unang tatlong number. Okay po. So, dako po tayo dun sa sunod natin sa number 4 po na kailangan daw po natin i-solve yung matrix X po natin.
So ano daw po yung magiging sagot po natin dito? So paano po natin siya makukuha? So madali lang po. Ililipat lang natin itong naging result matrix natin papunta dito sa kabila. And then yung x natin, ililipat po natin doon sa magiging result natin. Okay? So rewrite lang po ulit natin yung naging sagot natin. So 1, -6, 10, and then 4, 3, -8. And then, nilipat na natin yung sagot dito. So minus 3, -2, 5, -6, 1, and 5 po natin. Okay? Na mag-equate daw po siya sa x natin matrix. Okay? So, ano po yung magiging sagot natin? So, since pareho po siya ng size, they are both 3 by 2. So, pwede po tayo mag-proceed po sa ating operation po natin. Okay? So, pag ma-minusin po natin, 1 minus 3 is -2. -6 minus 5 is -11. 10 minus 1 is 9. And then the second column natin, 4 minus -2 is 6. 3 minus -6 is 9. And then -8 minus 5 is -13. 13. Okay, 13. Okay, this would be your final answer po. Okay? So if may correction lang po, hindi correct mo nila lang po. So wala naman. Okay po. Okay? So -2, -11, 9, 6, 9, and -13. Okay? And then the last part po, which is yung ating letter number 5 natin na kailangan daw po natin i-solve si x and si y po natin na napakasimple lang po yan. So, pwede po natin kuhanin lang mismo yung ating A11 which is nandun po yung position ni y tsaka yung A12 ay hindi pala A12, A21 na nandun po siya sa position po ni x po natin. So, unahin muna po natin si y. So, at A11, for y, ang magiging solution po natin is 2y plus 5 is equals to -5 po. Okay? So, simple transposition lang po. So, 2y is equal to -5 minus -5 na alam po natin -5 minus 5 is negative then na po itself. Okay? And then, we need to divide that by 2. So, cancel out. So, meaning to say, ang magiging value po natin ng y is equals to -5 po. This would be your first answer. And then, paano naman po sa x natin? So, for x, -6 plus x, -6 plus x is equals to -7 po. Tama ba? Tama, -7. So, lipat lang natin. So, x equals to -7 plus 6 po. Na alam po natin, -7 plus 6 is -1 po. So, magiging sagot po natin sa x is -1 po. Okay? So, y is -5, x is -1. Okay? So, mukhang tama naman. Okay, tama. Okay po, so any questions po with regards to our matrix addition and subtraction? Naging malinaw naman po sa lahat? Okay, so malinaw naman doon sa iba. I hope medyo makakahabol po yung iba ha. Dahil magiging integral po ito for our final examination po. Okay? So going back, nadaanan natin addition and subtraction. Paano naman po sir yung
multiplication naman po natin na let A be M times K matrix and B times K times N matrix natin, that the product of A and B denoted as A, B po itself. So meaning to say, if yung nakakita po kayo ng letters na magkatabi po, let's say A and B, yan daw po ay A, matrix A times matrix B itself na po. Okay? Na may isang rule po tayong kailangan tandaan. Okay? Kung sa addition at sa subtraction po, kailangan po equal yung number of rows nga natin, number of rows and columns before tayo mag-proceed sa pag-ooperate. Dito naman po sa multiplication, nakalagay ba dito? Hindi pala. Kailangan naman po na let's say A times B po. Meron po yung set na M times N po. Ito sabihin natin may set na M times N na kanya. Kailangan daw po yung number of columns po ng letter A ay magiging equal po dun sa number of rows ng letter B po. Okay? Kailangan itong dalawa ay equal. Equal. Okay? So kung hindi po equal yung number of columns ng unang matrix na nabanggit sa number of rows ng pangalawang matrix na nabanggit, meaning to say, hindi po tayo pwedeng mag-operate through multiplication po natin. Okay? Yan po tatandaan ha. Alamin niyo muna po yung size lagi po ng ating mga matrix before we proceed on anything po. Okay? And then kapag nakita po natin na equal po siya, saka po tayo pwede mag-proceed sa magiging equation natin. And then, paano po natin, sir, malalaman po kung gaano kalaki yung magiging result size po ng ating matrix na A times B? So, yung matitira po, this would be your first, yung row ng result ninyo, this would be the column of your result po. Okay, so makikita po natin, mag-visualize po natin mamaya kung ano po ang step by step po natin yan. Okay? So let's say for example, let A daw po be this size of matrix and let B this size of matrix po natin na sige po, pagtabihin natin. A times B daw po natin. So this is how many rows? This 1, 2, 3, 4. 4 by 1, 2, 3. This would be 3 po. 4 by 3. And then dito po sabihin natin 1, 2, 3. This is 3 by 1 and 2. So this would be 2 po. So nakita po natin, nag-equal po yung number of columns nung una sa number of rows nung padalawa po natin. Okay? And then the resulting matrix po natin, which is probably, hindi pala AB na lang, hindi pala pwede tayo pangalan, ay yung tira po, which is itong 4 at 2 po. So, yung AB daw po natin is magiging 4 by 2 matrix po natin. Okay? So, ganun lang po kadali. Bibilangin lang po natin yung number of rows, bibilangin lang natin number of columns, compare natin sila to each other, and then ma-identify na po natin agad kung siya po ba ay applicable or hindi po. Okay? So, paano po natin siya i-multiply po? So, for starters, teka, hirap lang kasi na walang mouse, sorry. So, kapag ma-multiply po natin is by row po, ito, para po makuha natin yung A11 na alam po natin ang A11 ay nandito po. So, pagka i-intersect po natin yan, this is your first row, and then this po yung second
first column na titingnan natin. So, paano po natin gagamitin? So, drawing muna po tayo ng ating magiging resulting na column, matrix, which is 4 by 2. So, number of rows is 4 daw po. So, malaki-laki. By 2 po. Okay? Start po. 1 times 2. 1 times 2 po. Plus, adjust tayo pa kanan dito. 0. Dito, adjust tayo pababa. Plus 1. 0 times 1 pala, sorry. And then next po, adjust tayo pa kanan ulit. 4 times 3 po. 4 times 3. Okay? Kung ano magiging sagot nyo po diyan sa kahabaan na yan, that would be the value of your A11 po. Na kung mapapansin nyo, first column, first row po. Okay? A11. And then next po, dadako naman tayo sa second row naman pero nasa first column pa rin. So, ito naman po ang dadaanan natin part. But, we will stick to the same values po ng first column. Dahil ang kukunin naman po natin is yung value ng A21 natin. Second row, first column. Ito pong row na to manggagaling doon sa una. Itong column na to manggagaling doon sa padalawang matrix. Okay, start po ulit natin. So, second row, 2 times first column. This is 2 ulit. Plus, nandito tayo. Dito sa part na to. 1 times 1 plus another 1 dito sa part na to. 1 times 3 po natin. Okay? So, nakuha po natin yung value ng A21 natin. So, kunin naman po natin yung A31. Okay? Row 3, but still on column 1 po. Okay? So, 3 times 2 plus 1 times 0 plus, hindi pala 1 times 0, sorry. 1 times 1 pala. Next side. 1 plus, yung last value natin, 0 times 3 po natin. Up. Okay? And then sa last part po, kunin natin ang value ng A41 natin, which is nasa fourth row na tayo pero mag-i-stick pa rin tayo sa first column natin. Okay? Excuse me. So 0 times 2 plus 2 times 1 plus 2 times 3 po natin. Okay? So nakuha po natin yung pang first column po natin. Okay, so how about yung pang second column naman po natin na titingnan. So, iisa-isahin po ulit natin by row lahat po yan. Okay? So, adjust tayo pa kanan. So, dito naman tayo magsusulat. So, 1 times 2, times 4 na pala, sorry. 4 plus 0 times 4. Teka, hindi pala times 4, sorry. 1 na pala, adjust nga pala tayo pababa. 1 plus 4 times 0 po. Okay? Zoom out ko lang para mas kita niyo. Okay? So, ang combination pa rin natin is 1, 4, 1, 0 at saka 4 po natin na nakita po natin sa first row po natin. Okay? So, balik po tayo. Next po, yung second row naman, but second column. Kukunin po natin ang value ng A22 natin. So, 2 times 4 plus 1 times 1 plus 1 times 0 po natin. Okay? Kunin naman po natin yung A23 natin. So, 3 times 4 plus
1 times 1 plus ano nga sunod? 0 times 0 po. Okay? And lastly po, yung pang A, 2, 4 naman natin, which is the value of 0 times 4 plus 1 times 1 ba yun? Ay, dito pala, sorry. 2 times 1 and then plus 2 times 0 po natin. Okay? So, nabuo po natin yung ating magiging resulting matrix po natin. So, simplify lang po natin lahat yan per element. Okay? Simplify lang po. So, 2, 1 times 2 is 2. 2 plus 0 times 1 is still 0. Plus 4 times 3 is 12 po natin. Okay? The next po, 2 times 2 is 4. 1 times 1 is still 1. 1 times 3 is still 3 po. Next po, 3 times 2 is 6. 1 times 1 is 1. 0 times 3 is 0 po. Next po, 0 times 2 is 0. 2 times 1. And then 2 times 3 is 6 po. Dako tayo sa second column. 1 times 4 is 4. 0 times 1 is 0. 4 times 0 is still 0 po. Next po, 2 times 4 is 8. 1 times 1 is 1. And then 1 times 0 is 0 po. Next po, 3 times 4 is 12. 1 times 1 is 1. 0 times 0 is 0. And then next po, 0 times 4 is 0. 2 times 1 is 2. And then 2 times 0 is 0. So, evaluate lang po natin isa sa yan. Makuha po natin yung final answer natin. So, 2 plus 0 plus 12 is 14. 1 plus 4 plus 3 is 8. 6 plus 1 plus 0 is 7. 0 plus 2 plus 6 is 8. 4 plus 0 plus 0 is 4. 8 plus 1 is 9. 12 plus 1 is 13. 0 plus 2 plus 0 is 2 po. So, yun po magiging sagot natin sa A times B po natin na 14, 8, 7, 8, 4, 9, 13, 2 po. Okay? So, medyo nakakalito lang at first dahil nagsimula po tayo sa malaking equation. Pero, pag po nagets natin kung paano po yung naging pattern niya, so, mas madali po natin siyang masasagutan po. Okay? So, I'll let you screenshot this one po para meron po kayong reference. And then later on, may another example po ako na mapakita sa inyo kung ano po ba yung parang pinaka-concept po ng ating matrix multiplication po natin. Okay? Okay po. So, proceed tayo sa next part. So, evaluate po. Sagutan, try to din po sagutan to. Does A times B is equal po ba ng B times A? So, try nyo nga pong kuhanin. Ano po yung product natin pag minultiply natin ng A times B? Ano po yung magiging product natin kung AB times A po? And then try to analyze is the values inside of that specific matrix po are the same po? So, check nga po natin. Can you get some scratch paper po and analyze po? And then let me know po sa Google chat po natin dito sa ating message info messages po natin sa klase kung siya po ba ay equal or not po. Okay? So, sige po. Go po. Ano po? May nakakuha pa ng sagot po? Is it the same po or magkaiba po? Alin yung tinamsap? Ano nakatamsap? Magkaiba or pareho? Magkaiba. Okay. Doon sa iba po kaya?
Okay, magkaiba daw. Dalawa rin nakasagot. Magkaiba din. Okay. Sige po. Intel. Sige, intay lang natin din makapagsagot yung iba so that we can analyze din po at ma-assess kung ah, may iba po tayong inputs with regards to our question for today po. Okay? Okay po, sige po, analyze natin kung okay ba po siya or magkatulad. Okay po, so unahin muna po natin for the benefit din po ng mga hindi po medyo nakakahabol pa. So, sige. So, A times B po natin is 1, teka, try po natin to i-rewrite. A times B muna. A times B is equals to 1, 2, 1, 1. And then 2, 1, 2, 1, 1, 1. Na alam po natin sila ay both 2 by 2s. So equal naman yung number of rows niya sa column. So meaning to say, we could proceed on multiplying with each other. And then, yung matitira po is another set of 2s. So meaning to say, yung magiging laki po ng ating matrix ay 2 by 2 din po. Okay? So para makuha po natin si A11, ito ang combination natin. First row, second column po. Okay? Wait lang ah. Okay po. So row and column. So lagi po ang titingnan natin dun sa ating first matrix is yung mga row lang niya. And then dun sa ating second matrix is yung kanyang respective column. Okay po. So start. 1. Ito po yung 1 na yun. Times 2, which is ito po. Okay. Next po, i-add naman po natin. Ito, 1 times 1 po ulit. Ito. So, ang magiging sagot po natin dyan would be the answer of your A11. So, doon naman po tayo sa baba. Second row naman po titingnan natin but nasa first column pa rin po tayo. Okay? So, 2 times 2. Ito po yan at saka ito. Plus 1 times 1 po. Okay? So, 1 times 1 po natin. So, nakuha po natin yung pang first column po natin. So, kukunin naman po natin yung pang second column naman po natin. Okay? So, adjust lang natin ang content screen. So, this is 1. Ito po yun, 1 na to. Times 1 po. Itong 1 na to. 1 plus 1 times 1 po. Okay? 1 and 1. And then, sa baba naman, second row, pero second column na. Dahil ang intersection po ng dalawang yan ay yung ating A22 po natin. Okay? Start. 2 times 1. 2 times 1 plus 1 times 1 po natin. Okay? So, magiging sagot po natin dyan is 2 times 1 is 2 plus 1. 2 times 1, 2 plus 1 is 3. 4 plus 1 is 5. Okay? And then dito sa kanan, 1 plus 1 is 2. 2 plus 1 is 3 po. So that would be the answer of your A times B po natin. So how about kapag ka naman po B times A naman po natin? Okay? So i-rewrite lang natin para hindi tayo lito. B times A. 2, 1, 1, 1. 1, 1, 2, 1. Okay? So medyo bilisan na lang natin. Okay? So this is 2 times 1 plus 1 times 2 po natin. This would be
1 times 1 plus 1 times 2 po. And then next po sa kabila, uh, alin yung part yan? 2 times 1 plus 1 times 1 and then 1 times teka, second column 1 plus 1 times 1. Okay, so magiging sagot up. So magiging sagot po natin dito would be the answer of your B times A po natin. Okay, so B times A is equal to 2 plus 2 is 4, 1 plus 2 is 3, 2 plus 1 is 3, and then 1 plus 1 is 2 po. So nakita po natin na magkaiba po yung naging sagot natin sa B times A sa A times B po natin. Okay? So I do hope nagets po natin and then tama naman po yung mga sinabi natin to sa ating call messages na magkaiba po sila po. Okay? So that is the difference between our multiplication na kailangan lang po natin tandaan ng mga elements dyan is kailangan po equal nga po yung ating itong dalawang part na to, kailangan equal siya. And then kapag ka nag-equal po, ito po yung magiging resulting natin na size ng ating matrix po. Ito po equal. Ito po yung result. Okay? Ilan po kailangan natin tandaan sa matrix natin. Okay? So, moving on. Ito naman po yung tinatawag natin scalar matrices. Na matrices can be multiplied by a constant called a scalar po natin. Na meron daw po tayong given that this one, for example po, na matrix A natin that with the values of 10, 1, 3, negative 2, negative 1, negative 2, 3, 5, 4. How about naman daw po kapag 2A po yung binigay sa atin? Ano po yung hinahanap natin daw po? So, madali lang po yan. Kung ano man pong value, hinakita natin katabi po ng matrix na name natin, yun po yung i-multiply natin to each and every one po na elements po sa ating specific matrix na hinahanap. So 2A po. So multiplyan daw po natin ng 2 each element. So 2 times 10 is 20. 2 times 1 is 2. 2 times 3 is 6. 2 times negative 4, 2 times negative 2 is negative 4. 2 times negative 1 is negative 2. 2 times negative 2 is negative 4. 2 times 3 is 6. 2 times 5 is 10. And 2 times 4 is 8 po natin. Okay? So, yan na po agad ang final answer natin. Okay? So, ganun lang po ang scalar matrix. Pwede po tayo mag-multiply ng any constant value to its respective matrices po natin. Okay? So, tatlo na po yung nadaanan natin. 4 pala. Addition, subtraction, multiplication, at saka yung scalar multiplication natin. So, how about naman kapag ka transpose of a matrix? That the operation of interchanging rows and columns of a square matrix is yung tinatawag po nating transpose of a matrix. Like this one po, for example, find the transpose of the matrix, this particular matrix natin. Okay? And then, makikita po natin, ito yung magiging sagot natin. Na kung mapapansin po natin, nag-iba po yung position ng 6 na originally po siya ay nasa A21. Okay? Diga, ito yung A21 natin. And then, yung position po natin dito sa solution na na-transpose na natin, siya po ay nasa A12 po. So, notice the difference? Ano po kaya sa tingin niyo yung pattern? Kung paano po tayo magkakaroon ng transpose na matrix? Anyone can answer po? Na naging A21, naging A12 po nung tinranspose natin. Any ideas po?
Okay, sige. Mamalas bagat. Okay, so dito po sa pagta-transpose sa matrix natin, if dun po sa original matrix po natin, may mga elements po tayo. Let's say dito po, A11. Ito A12. Ito po ay A22. Diga. Na pag binagbaliktad po natin yan, magiging A21 po yan. So meaning to say, ang tawag po natin dun sa operation na pinagbaliktad po natin yung kaniyang number sa row, sa column is yung ating pagta-transpose po. Na kaya kung mapapansin niyo po, yung nasa A12 po kanina na value na 4, napalipat po sa A21 po ng transpose po nating matrix. Okay? Pagbabalik lang po natin yung original niyang mga numbers sa address nila. Okay? Ito naman po kasing number 2, bakit 2 at saka 8 nandito pa rin? Kasi yung kanilang numbers is A11. Kapag pinagbaliktad po natin yung A11 ay still A11. Same as A22. Pag pinagbaliktad po natin saya po ay A22 pa rin po. Okay? Kaya wag malilito. Ang pagta-transpose po natin ng matrix ay pagbabalik rin lang po natin yung values na nakalaan po sa kanyang address po. Okay? So, ganun lang po ang transpose of a matrix. And then, ito, nabanggit ko na sa inyo kanina, square matrix. A square matrix is a special kind of matrix that has many rows across as it has columns up and down po. Dapat equal po yung number of columns sa number of rows po niya for it to be declared as a square matrix po itself. Okay? So, pwede na natin to skip. And then, ito naman po yung tinatawag nating symmetric. Na ito po yung kailangan lang natin tandaan sa symmetric. Na sa symmetric po natin, paano po natin mako-consider na ang matrix po ay symmetric? Na kapag ka daw po, yung original state niya ay magiging parehas lang daw po ang itsura sa kanyang transpose state po. Okay? Ito lang yung kailangan natin tandaan dito sa symmetric matrix. Equal po yung ating original matrix sa kanyang transpose matrix. Ano po ibig sabihin natin sa equal? Pareho po yung number of rows, pareho yung number of columns, and pareho po yung position po. Position ng bawat element. Okay? Yes po? Yes po, Miss Alonso. Napindot lang po, sir. Sorry po. Okay, okay lang. Sige. So, yun po yung ating symmetric matrix po. Na magiki-equal po yung original matrix natin sa naging transpose matrix po natin. Okay? Na if you try to transpose this one po, itong matrix na ito, magiging the same pa rin po yung itsura niya after na transpose natin siya to each other. Okay? And then, dito na po papasok yung combination ng combination po ng matrices through our topic po, which is sa discrete mathematics po. That the matrix, sa 0-1 matrix po natin, na ang mga matrix po natin ay mga entries lang po niya is 0 or 1 po. Ang tawag po natin sa kanila is a 0-1 matrix. 0-1 matrices are often used to represent discrete structures po natin na kailangan ito lang po tatandaan natin. Kung naalala nyo pa yung mga truth table natin sa ating mga propositional logic, na kapag disjunction po, ay hindi, conjunction muna pala, sorry, magiging 1 daw po yung ating output if pareho daw po ng ating inputs ay 1 also. Otherwise, 0 po yung magiging sagot po natin. Okay? And then sa disjunction naman, diga, ito yung disjunction natin. Disjunct, ito yung ating con. Na, ang condition po niya para po magiging 1 po yung ating result is either
isa lang po sa kanila or both ay maging 1 po yung input. Otherwise, 0 po yung kanyang output. Okay? Dito po ulit sa conjunction, dapat po sila ay parehong 1, 1 po. Yan lang po yung time na magiging 1 po yung ating output sa conjunction. Okay? Otherwise, lagi pong 0 yung ating output. Dito naman sa disjunction naman, ito lang po yung mga times na magiging 1 po yung ating output. Okay? Itong tatlong to ay mag-equal po sa 1. Okay? Yun po ang tatandaan natin. Otherwise, siya po ay 0. Para tandaan niyo lang, sa conjunction, siya po ay multiplication. Sa disjunction po natin, siya po ay addition. Okay? 1 being true, 0 being false po. Okay, so paano po natin magagamit po yan? So, ang kailangan lang po natin tandaan dito is yung mga terms na join and meet po. Join and meet. Pag sinabi po natin join, nakita niyo po sa tanong, join. Meaning to say, ang gagamitin po natin is this junction. Pag sinabi pong join, this junction po ng A and B po. Okay, pag meet naman po, ang meet po natin is conjunction naman po. Okay? So yun po ang kailangan natin tandaan. Join, disjunction, meet, conjunction po. Okay? So paano po natin i-apply yan? So, makikita po natin dito, find the join and the meet of the 0, 1 matrices natin. Na? Solution po, unahin muna po natin si join, na kapag ka po kay join, siya po ay disjunction. Okay? Wait lang ha. Okay? So sa join po natin, naalala nyo nga po na ito lang po yung mga times na magiging 1 po yung ating output. Ay, conjunction pala, sorry. Brain ko na lang. Brain ko na lang. Yan. Okay? 1, conjunction 0, 0 conjunction 1, disjunction pala. Yan lang yung mga times na magiging 1 po yung ating output. And then sa conjunction naman, ito lang po yung ating time na magwa-1 po sa meet. Okay? So, isa-assign po natin. 1 conjunction, disjunction 0 is 1 pa rin. 0, disjunction 1 is 1 pa rin. 1, disjunction 0 is 1. At the same time, 0, 0, disjunction 1 is 1. 1, disjunction 1 is 1. And then 0, disjunction 0 is 0. Okay, kaya mabubuo po natin yung specific na matrix na meron tayo. Join, disjunction. Okay, how about naman doon sa meet? Isa lang po yung titingnan natin dito. Ito lang part na to ang magiging 1 po. Ito nasa kaliwa natin. Kung makikita nyo, yan. Isa pa, yan. Okay? Nahanapin lang natin kung saan lang siya po nag-1-1. So dito lang sa part na to. So meaning to say, ang gagawin po natin 1 lang ang output is yung A22 natin. Okay? And then the rest, kapag ka po may 0 siya sa ating conjunction, isi-0 na din po natin yung kanyang
output. Okay? Yun po yung shortcut method natin sa meet. Hahanapin po natin yung pareho pong nag-1. Yun lang po magiging result natin ng 1 and then the rest ay 0 na po. Okay? So madali lang naman diya. Join and meet po. Join disjunction, meet conjunction po. Okay? Ano ba to? Okay? Then, ito po, meron din pala pong combination diyan na kung sa multiplication po natin, nagkakaroon po tayo ng mga elements na pinag-multiply natin ito and then plus another 1 plus another 1. Di ganun na nagiging pattern natin kanina sa multiplication. Dito naman po sa ating Boolean uh, product or Boolean multiplication, Boolean product, meron din pala po tayong ganun po. But, ang pattern naman po sa kanya is conjunction ng dalawa and then disjunction, conjunction ulit ng dalawa, another disjunction, and then another conjunction po ng dalawang iyon. Okay? So parang ganun din ang idea, pero gamit naman po natin is yung mga propositional logic po natin. So, ano po yung magiging itsura niya? So, ganito po. Okay? Find the Boolean product of A and B where ang value po ng matrix A natin is this one, value po ng matrix B natin is this one po. And then yung symbol po natin for Boolean product is ito pong parang, hindi naman siya bullseye, pero parang ganito kasi yung crosshair ko dati. Yan, parang circle na may bilog po sa gitna. Okay? Sige, pwede natin sabihin na parang crosshair na. Okay? Ganito kasi usually mga crosshair. Pero, sige. Ang Boolean product po is a circle with a dot in the middle. Okay? Na ang ating conjunction denoted as multiplication po natin and then the conjunction, disjunction po natin is yung mga addition po natin. Okay? Same lang din po yan. Okay? Same lang po yung idea natin sa mga Boolean products po natin. Okay? Ang kinaibahan lang niya is gumamit po tayo ng mga special character with regards to this particular symbols and then puro 0 and 1 lang po yung mga values na titingnan natin po. Okay? So that is your Boolean products po ng ating mga values. Ulitin ko lang, ang join po, join is for disjunction, conjunction pala, sorry. Burahin ko lang ulit. Ayan. Ang meet is conjunction po. Okay? Tatandaan po palagi natin. Okay? Ano ba yung sunod nito? Determinants na pala. So, ako naman po tayo sa determinants. So, parang last part na to ng ating discussion. So, sa determinants po natin, we had multiple ways on how we could identify which are the determinants na makukuha po natin per matrix. That the real number associated with the matrix is called the determinant. And only square matrices have a determinant. So, meaning to say, kailangan po equal yung value ng row natin sa column natin for us to have a determinant itself po. Okay? Yun pong tatandaan natin. Equal po dapat ang row and column. Kailangan po siya square matrix so that we could get its respective determinant. And then the symbol for determinant can be phrased as that in front of the matrix variable. So let's say meron tayong variable A. Lagyan po natin ang det A. So pwede po natin sabihin na it would be the value of the determinant of that specific matrix A po natin. Okay?
So, paano po natin kukunin ang mga determinants po natin? So, start po tayo and this one. Okay, 2 by 2. Alam po natin, pagka 2 by 2, this is a square matrix. So, paano po natin siya kukuha ng determinant? So, ito muna po. Ito munang ah diagonal na to. So, anong gagawin po natin sa diagonal na yan? Pag ma-minusin muna po natin. So, 1, minus na. 1 minus, hindi, 1 plus. Teka, check ko lang ngayon ang notes ko ha. Kasi yun ang notes ko. Wait lang. 0 type. Hindi pala. Pag multiply pala, sorry. Okay? So, erase ko lang. So, pag multiply ninyo per diagonal, yung ating mga sagot po natin. Okay? So, this would be, ulit, 1 times 0 minus this particular diagonal po natin, negative 0.5 times 3 po natin. Okay? Then yung makukuha po natin diyan would be the value of your determinant. Okay? So 1 times 0 is equal to 0 minus 3 times 1.5 is 3 times 1.5 is 1. 3.0.5 is 1.5 po. Negative 1.5. Negative 1.5. So, minus minus po. So, mangyayari po is the value of your determinant is equal to 1.5 or 1 and 1 half po. Okay? Mumultiply lang po yung unang diagonal sa padalwa pong diagonal. Mauuna po lagi yung pababa po. Okay? Hindi po yung paakyat. Ito muna pong mga pababa po natin diagonal. Okay? Nakukuha po. Malinaw naman po yung 2 by 2 determinant natin. Kaya pa ga? Kaya pa? Sige. Kaya pa. May 1 hour pa tayo. Okay? So, that is your 2 by 2 pagkuha po natin ng determinant. So, how about naman po pag... Ay, di pala. Sige. Try nyo nga pong kunin ito. Mga determinant po yan. Kala ko 3 by 3 na agad eh. Excited ako. Okay? So, try po natin kunin ng mga determinants na to. What would be the determinant of this one? Itong part number 1, number 2, at saka number 3 po natin. Ayaw ko ba zoom in to? Yan, zoom in naman pala. Okay? Sige, start po tayo pagkuha ng mga determinant natin. And then pala po, if may answer na po kayo per determinant po natin sa 1, 2, and 3, makiki-type na lang po sa ating chat po natin, okay? For us to know ano po yung mga nakuha nating sagot po, okay? So, sige po, gawa po tayo. Okay po, may nakakuha po isa, 4, negative 2 at 19 daw. Ano po kaya doon sa iba? Okay, 4, negative 2 at 19. Sige, hintay lang natin sagot ng iba. Baka po may maiba eh. Okay po, so madami pa nakasagot. So try po nating kunin po. Okay? So, teka, yan. Pwede ba magsulat habang naka-zoom in? Hindi pala pwede. Yan. So kunin po natin. Step by step ulit. So negative 5 times 0 minus yung kabila naman negative 2 times 2 po natin. So magkakaroon po tayo ng sagot na 0 minus negative 4 po.
na alam po natin, minus, mekos, putik. Okay, sorry. Negative, ah, okay, wala ka na insan, i-mekos mo na yung dalawang negative na yan, magiging positive na po, di ka? So, meaning to say, magiging sagot po natin is equal to negative 4. Galing talaga ni insan. Okay? Positive 4 pala, sorry. Okay, next po. 1, 1 times 4. Iba talaga pagka patapos ng oras, no? Medyo nagiging sabog na. Okay? 2 times 3. So this is 4 times 4 minus 6. This would be equal to negative 2 po natin. Okay? Then lastly po, yung last one po, 3 times 5 minus negative 1 pala, sorry. Negative 1 times 4 po. Okay? So 15 uh, minus negative 4. So magiging positive na yan. Minekos na natin. So magiging 19 po ang ating final answer po. So ganun lang po kasimple yung pagkuha ng determinants po ng 2 by 2 po natin. Okay? So how about naman po pag 3 by 3 naman? Okay? Ito yung medyo nakakalitong part po. Dito na lang. So, same idea lang po din yung ating 3 by 3 na i-multiply po natin per diagonal. Pero, ang magiging problema po dito is, tigat po, ito yung first diagonal natin. First diagonal, i-add po natin siya sa second diagonal, which is yung katuloy po nitong negative 2 is ito pong part na to. Diga? And then, next diagonal, ito pong 4. Ang katuloy po ng 4 na yon is nandito na po. So para hindi po tayo malito, para ma-visualize po natin yung pagkuha po ng determinant natin, i-rewrite po natin yung mismong matrix dun sa tabi niya po. Okay? 4, negative 1, 0, negative 2, 2, negative 1 at 5. Okay? So dyan po, mas madali po natin makikita kung paano po tayo mag-a-add ng mga determinants po natin. Okay? So yung mga pababa mo ng diagonal, yun ang pag-a-add natin. So this part, 1 times 5 times 0 po. Okay? 1 times 0. Teka, lagyan ko pala ng parenthesis yung 1 para 1 times 0 times 5 plus, dahil same direction pa rin po siya, pababa pa rin. This part naman, negative 3, negative 2, and 2 plus itong part naman ito. Ay, sorry, baliktad pala. Ito palang 4. Okay? 4, negative 1, and negative 1 po natin. Okay? 4, negative 1, and another negative 1. Okay? So, makukuha po natin ang values na yan minus yung pabalik naman. Yung pababa naman po natin ang aayusin. Okay? Itong part naman ito. Ay, paakyat pala, sorry. So, ma-minus po natin sa 2, 0, and 4 plus, ito naman, negative 1, negative 2, and 1
And then last po, itong 5, 1 at negative 3 natin, plus 5, negative 1, and negative 3 po natin. Okay? So, simplify muna po natin. Okay? So, this would be 1 times 0 times 5 is 0, plus negative 3 times negative 2 is negative 6 times 2 is 12, plus 4 times negative 1 is negative 4 times negative 1 is 4 pa rin po. Okay? Plus, excuse me, 2 times 0 times 4 is 0, plus negative 1 times negative 2 is negative 2 times 1 is 2 pa rin. And then plus 5 times negative 1 is negative 5 times negative 3 is positive 15. Okay, hindi pala plus to. This would be minus. Okay? And then, simplify lang natin. 12 plus 4 is 16 minus 2 plus 15 is 17. Therefore, ang magiging sagot po natin sa determinant ng ating uh, matrix na yon is negative 1 po. That is your final answer. Okay? That is how we could get the determinants of a 3 by 3. Rewrite po natin muna sa kanan yung ating mga elements. Pag-addin po natin yung same direction minus dun sa other direction natin. And then, simplify po lahat yan. Makukuha po natin yung ating final value po. Okay, that's one way on how we could get our determinant. Okay, ano ba yung sunod dito? Magkapareho lang pala yan. Okay? That's one way. The other way po na pagkuha po natin ng determinant is yung paggamit po natin ng mga may cofactor ba tayo dito? Meron palang cofactor. Yung paggamit po natin ng mga i-breakdown po natin siya into smaller matrices po natin. So, paano po natin siya i-breakdown into smaller matrices? So, step 1, choose. Hindi pala pwede. Choose a row po. So, choose a row po. So, medyo masama lang ang sulat ko. So, let's say, gusto ko pong row na gagamitin ko is yung row 1 natin. Okay? So, napili ko po si row 1. So, anong gagawin po natin pag pinili nga natin si row 1? So, rewrite ko na lang dito. Keep in mind, the value of determinant natin is negative 1. So, kailangan po natin mapalabas na negative 1 din po yung magiging sagot natin dito sa other way natin. Okay? So, napili ko po si row 1. Na magkakaroon po tayo ng pattern po na pagkuha ng mga matrix natin na, nasan yung ano yan? Ayan yan. Na this would be equal to, let's say, row 1 na kinuha natin, diga. A11, and then yung matrix na makukuha natin dito, na 2 by 2, minus A12, yung matrix na may iwan natin dito, plus A13, matrix na 2 by 2. Okay, so ang pattern po natin lagi is positive, negative, positive po. Okay, kaya makita nyo minus dito, dito ay plus, dito siya ay positive. Okay, so ano po yung naging pattern natin diyan? Paano po natin yung palalabasin? So, kunin po natin yung value ng A11 natin. So, value ng A11 natin is 1. Okay, so rewrite natin dito, 1 multiplied by
na matrix na ano po ba ang ilalagay natin matrix diyan. So kung A11 po yung nakalagay natin dito, so tingnan natin nasan po si A11. Ito. And then, ano po yung nag intersect na row at column sa kanya po. So meaning to say, this particular row and this particular column. So try po natin burahin case muna para mas makita natin yung matitira. So, yung matitira po sa kanyang matrix is yung ating gagamitin po. So, lalagay po natin 0, -2, -1, and 5 po natin. Okay? Minus, isunod po nating element na A12, -3, yung matrix po, ano nga yung makikita natin? So, ito yung ginamit natin. So, nagpag-intersectionan ay this part and this part. So, try natin burahin ito. Try natin burahin ito. Ang matitira ay itong dalawang values na to, which is yun ang ilalagay natin sa smaller matrix natin. Okay? So, -1, -2, and 2, and 5 po natin. Okay? And then plus A30 natin, which is yung value po ng 4 natin. Okay? So, times 4. Nasaan po yung 4 natin? A13. So, pinag-i-intersectionan po ng row 1 at ng column 3 po natin. Na ito po yung kukunin natin matrix po na mas maliit. Okay? So, 1, ay -1, sorry. 0, 2, -1. Okay. So, ano pong gagawin namin, sir, dito? So, ang gagawin niyo po is to get the determinant of each and every 2 by 2 matrix natin, and then kung ano pong makukuha natin determinant diyan in each and every matrix po na 2 by 2 natin, i-multiply po natin siya sa corresponding multiplier po natin. Okay? So start po. So M1 times 0 times 5 minus -1, -2, minus -3, -1, 5 minus -2, 2, and then plus 4, -1, -1, minus, gawin na lang natin 0 kasi hindi na magkasya. Dahil alam po natin na 2 times 0 is 0 po. Okay? Simplify po natin lahat yan. So this 1 times 5 times 0 is 0. 2 times, -2 times -1 is 2. Pero minus po siya, so -2 pa rin ang sagot sa kanya. Plus, minus pala, sorry. -3 times -1 times 5 is 5 minus -2 times 2 is -4. So 5 -5 minus -4. So that is negative, ay di pala negative. -1 pala, tama. -1 po. Okay? Another plus 4 multiplied by 1, -1 times -1 is 1 po. Okay? So simplify. 1 times -2 is -2. -3 times -1 is 3. Minus 3. 4 times 1 is 4 po. So -2 minus 3 is -5 plus 4 is equal to -1 po. Yes po? Yes po, Miss Diacon po? May question po ba? Nakita po natin na pareho po yung naging determinant. Two other ways po
It's either rewrite nyo po, kuhanin natin ang kabuuan po agad na determinant niya sa 3 by 3, or hatiin po natin siya into smaller matrices, and then kunin po natin yung respective determinants niya para po maayos po natin makuha lahat yan. Okay? So ano sa tingin niyo po mas madaling kunin? Yung first part natin or yung second part natin sa tingin niyo? Na kailangan natin siya po bang i-breakdown or diretso na po natin na equation po agad? Para yung second daw? O yung first? Okay? First daw? Okay po. So it doesn't matter naman po kapag sa exam po natin na kung yung gagamitin po natin yung first method natin na i-rewrite po natin siya or second method po ang gagamitin natin. Okay? So mag-iingat lang po tayo palagi kung tayo ay gagamit po ng respective methods na nakasulat po dito. Okay? Meron po kasi mga cases po na baka po may iwan natin na specific na element na yun para may misplace po, nagkakamali po tayo ng tingin. So, nagkakaroon po tayo ng inconsistencies po dun sa mga values po na makukuha natin. Okay? Simple lang yan. Asim lang. Okay? So, that is the determinant of ating 3 by 3. Okay po. So, dito po, try nyo nga pong sagutan ito. Ito na po siguro yung last dahil parang yung cofactor kasi medyo mahaba to eh. Then yung Kramer's rule, gamitin na lang siguro natin for discussion next meeting natin together with your activity. Okay? So try nyo nga po sagutan. Get the determinant of this one po. Okay? Sige po. Sige lang. So if may answer na po kayo, makikilagay na lang po sa Google messages natin kung ano po yung nakuha ninyo, yung determinant po. Okay? Manin man po yan kung yung first method natin or your second method po natin. Okay? Kaya na pong bahala. Basta makukuha po natin yung value ng determinant. Or kung gusto nyo ng challenge, gawin nyo pareho. Para makita ninyo kung tama po yung inyong nakuhang value. Okay? Sige po, sagot lang po tayo. Sige po, negative 55 daw nakukuha ng iba. Sige, hintayin lang natin yung iba niyo kaklase na makapagsagot and then to have their own outputs po. Baka naman yung iba, nagka-copy-paste lang doon sa sinagot ng kaklase nyo ha. Huwag naman ganun. Okay, so going back po. So sige, most of you ba or lahat kayo? Lahat kayo is 55 ang nakuha. Meron pa nag-question mark. Sige, tuloy. Copy ko lang. Ayun, may umabol. 55 daw. Sige. So titingnan natin. Dalawang method po ang gagamitin natin. Excuse me. Sinisip po na talaga ako. Okay? So first method, write po natin ang mga value. So this is negative 2, 3, negative 2, 5, 0, 0, and then 1, negative 2, 5. Okay? So first, yung mga pababa muna. Itong part na to. Okay? So, 2, 0, 5 plus itong part na to. Up. Ayan, dito. Ayan. 5, negative 2, negative 2. And then next po, dito naman sa part na to. Okay? Plus 1, 3, 0. Okay? Minus yung other part naman. So, hindi ko lang may sulat sa tagiliran at lalagpas kasi. So, dito ko na lang sa baba ilalagay. Okay? Yung pabalik naman. Itong part na to. Okay? So, negative 2, 0, 1, plus ito.
0, negative 2, negative 2. Okay? Plus 5. Itong part na to. 3 and 5. Okay? So simplify po natin. So kita po natin multiplication may 0. So pwede na po natin equate as 0 itself. Okay? Plus negative 2 times negative 2 is 4 times 5 is 20. Plus may 0 ulit. So pwede na natin gawin 0 yan. Minus may 0 ulit. Plus may 0 po ulit. Plus 5 times 5 is 15 times 5 is 75. The 75 ka nga. Teka, 15 times 5 is equal to 5 carry 2, 5, 75 nga, tama. Okay, so 75. So that is 20 minus 75 is equal to negative 55 po. Okay? So tama po dun sa una nating method. So how about naman po dun sa second method natin? Para dun sa mga nag-second method po. So, let's say, ang pinili ko po ay pinili ko po is row 2. Bakit po row 2 ang pinili natin? Kasi kapag ka po tayo magbe-breakdown po into smaller matrices, piliin po natin yung medyo mababa po yung magiging multiplier natin, and then yung pinakamadami po zero. Okay, since meron naman po isang zero tong dalawa, so ito na lang siguro, gawa ng meron po 3 at saka negative 2 lang ang multiply natin. Compare sa kabila na negative 2 at saka 5 po. Okay? Una po natin titingnan yung pinakamadaming zero. Padalwa po, kayo na pong bahala kung alin po yung gusto ninyo. So, pinili ko po is row 2. Paano po natin i-rewrite yan? So, A, 2, 1, yung ating maliit na 2 by 2 na matrix, minus A22, yung maliit natin na matrix, plus A23 po natin, yung maliit nating matrix po. Kukuha na natin yung mga determinants niyan. And then, sige, laban. So, A21 is 3. Ito po yung 3 natin. Burahin natin itong part na to. Ang may iiwan is 5, 1, 0, and 5 minus 0 times yung determinant. So, pwede na po natin equate siya as 0 na itself. Dahil anything multiplied by 0 is 0 po always. Okay? Kaya po sinasabi natin, kaya po yung pinakamadami 0 po ang titingnan natin. Excuse me, para po hindi na kailangan natin mag-multiply. Excuse me. Okay, and then next, yung A23, which is, ito po yung A23 natin. Negative 2. And then, the smaller matrix po natin, ito po yung napili natin. Burahin natin itong part na to. So, matitira sa atin negative 2, 5, negative 2, and 0 po natin. Okay? Negative 2, 5, negative 2, and 0. Okay? So, kunin po natin ang determinant of each and every smaller matrices natin. So, 5 times 5 is 25. Minus 1 times 0 is 0. Minus 0 plus negative 2. Yung matrix natin, negative 2 times 0 is 0. Minus negative 2 times 5 is negative 10 po. Okay? So 25 25 times 3 is 75. And then minus 0. Bakit para magiging positive 55 to? Oo nga.
5. Oo nga, magiging positive 55 dahil ito kasi plus positive magiging minus 22. Oo nga, magiging positive 55. Check ko lang ha. 0, 5, 5 times 5 is 25 minus 0 times 25 minus 1 times 0 is 0 times 375 minus 0. Oo nga, ba't nga nagka-problema yun? Positive 55. Okay, so do-double check ko na lang siguro. Baka may nagsala po akong computation. If meron ba sa inyo gumamit ng second method natin or lahat po kayo first method lang? Ang tama naman eh. Dahil ito muna pababa. This would be 25 minus 1 times 0, 0. 3 times 75. Okay? So sige, double check ko na lang. Dahil medyo kakain ng oras natin. Okay? So other than this particular part natin, so makukuha po natin determinant is negative 55 po supposedly. Okay? I-check ko lang kung bakit naging 75 nga. Positive 55 to. Okay? So any questions po with regards to our topics for today? Yes po. May kita kong message. Naka-absolute? Hindi po kasi. Dahil gawa ng yung value po kasi natin is supposedly kung negative siya nung una, negative din dapat yung makukuha natin sa second part natin. Okay? Pero double check ko lang din. Okay? So, any question po sa naging discussion natin from addition to subtraction to scalar to transpose up until sa pagkuha po ng determinants natin at saka doon sa mga yan, itong part na to. Okay? Thumbs up nga po kung naging kung ayos naman po. Okay po. Sige, marami naman po sumagot. So next meeting po natin, daanan po natin yung cofactor expansion po natin. Kukunin po natin mga cofactors niya. So ito po ay more on katulad po nung part method to natin. Okay? And then, kukunin po natin din yung mga determinants niya using the cofactor expansion niya. So meron pa pala po tayong third method sa paggamit ng ating pagkuha ng determinants. And then also, dadaanan po natin yung Kramer's rule po natin. Okay? And then after that, tapos na po natin yung mga matrix. Pwede na po tayo mag-proceed sa activity po natin. Okay? So yun naman po ay mangyayari pa sa November 8. Okay? Dahil November 1 is holiday. Okay po. So kung wala na pong question, so thank you po sa pag-attend, thank you po sa pakikinig, and then I'll see you on November 8 po. So have